Okay guys, maya pabengi at ating kong discover produkto na bala mo detang sisikat ngayon na virginity soap, pero ini kay ini virginity powder in kesan tingana pache sa ilime ay makarine kasi ayan makatisyu ya mo gini testingan tayo ni syempre ala na ako mangkay baloy naman to alata namang makanita pero testingan kaya pa rin kingarong. Okay, testingan tayo kung talagang nakapagpasikip yan yan, kaskas tayo. Okay guys, yan ekbalo ng kapansinan niya. Pero may sikip-yabi niya ata. Dati kasi tingamat ko may paggihulang kaya harang ko ngayon Elina la. Balam lalo yung sisikip. Wata mais na ba? Sagli, lang po tayo.